Sige, Mapi! What's up everyone? Today is the day na gagawa ako ng review ng aking bike. Test ko siya ulit mamaya. I-ride ko siya mamaya sa Tagaytay Trail with Jackie. Biglaan lang yung yaya niya rin sa akin na magra-ride kami kasi 3 weeks na buo yung bike niya, hindi niya pa natitest. Hindi rin namin alam yung daan pero may Google Maps naman. Every Sunday lang kami nakakapag-ride, tas minsan busy pa rin or hindi pa rin talaga makapag-ride dahil medyo may maraming schedule. Mostly once a week or twice a week lang. Minsan wala pa. Or 3 times a month. Ganyan lang. Wait lang natin yung mga friends natin na susundo. Kita-kits later. Kasama ka na si Jackie. Sa Ilang weeks nang buo yung bike mo? mga 2 weeks din. 2 to 3 weeks na buo yung bike niya pero hindi niya pa natitest ride. Mamaya test ride natin sa Tagaytay Trail. Yan, makikita natin. Oo. Grabe pa naman ang components nun. So sunduin lang natin si KD sa nating ka-Dartmoor. Punta na tayo doon. See you later! Sir. Kasama na namin si KD. Yan. So yun, mag-ride kami sa Tagaytay. Kita-kits na lang doon. What's up guys? Nandito na kami sa parking. Point. Oo, sa parking ng Tagaytay. Itin muna namin. Tapos lusong na kasi anong oras na? Magpo-4 na ata. Sana mga 2 hits. 2 weeks tayo. See you sa taas. Go. Tulak muna. Siyempre, bawat trail tulak. Siguro mga 30 minutes na aakyat. Tapos lusong na, pahinga konti. Lusong na. Ayun guys, nauna kami ni KD. Hintay lang namin si Jackie. Mutne na lang, mahangin. Naubos yung Red Bull. Pahinga muna. Ayun na, malapit na kami sa taas. Konting-konti na lang. Makikita nyo, andun na si KD. Sobrang hingal. 2 weeks na walang bike. Pero syempre, enjoy ito pababa. Hinintay ko lang ulit dito si Jackie. Yan, para sabay na kami umakyat doon. Ay, papakita ko sa inyo yung view dito. Wait lang. Ito guys, ito yung view dito. Lakas ng hangin. Go! Siyempre, tulak pa rin. Last akyat na to, pakita ko sa inyo. Diyan, sa tuktok. Diyan kami mag-start. Tapos pahinga konti. Tapos yun, baba na kami. Yan, dito na kami sa taas. Pahinga lang ng konti. Tapos lusong na with Papi KD and Clash. Grabe eh. Grabe. Bike check natin yan. Ito pa, Dartmoor. Tsaka yung isang Hornet. Ayun no, nagbawan ako ng stand. Sorry. Baba na kami, nag-gear lang. Tapos yun, lusong na kasi anong oras na, 4:30 na. Para makaisa pa, tingnan natin kung aabot. Ingat sa amin. Ako na. Sige. Wop, wala po kaming makita. Nice one, Papi! Ew! Ew! Karga! Woohoo! Aray, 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 aray! Dito ako sa memplang eh. Ito po. Ito yun, dito ako nahulog. Never again. Let's go!
chase cam. Uy, uy, uy. Overshoot. Aray. Ano to? Yun, hindi kinaya ng padyak. Yeah. Hingal ah. Masukal. Pero super ganda ng flow. Trail A, Trail B. Kahit natin yung drop. Yew! Ay, hintayan si Jackie. Wait lang, papi. Tara na. Woo! Ning! Yew! Ay ko. Padyakan dito, guys. Sarap ng flow. Yun, busong. Chase cam. Woo! All right. Uy, bulim. Whoop! Rat! Linya! Sige, papi! Hi! Hello! Okay ka lang? Okay lang. Tirahin na natin. Tingnan natin dun. Yeah. Sa taas. Sige, idol. Marami pa doon, idol. Sana lang. Yun no. Nahulog si KD sa rat. Mahirap ng hardtail, guys. Grabe tagtag. Ew! Nice one, papi. Yun guys, first hit, first run namin. Alas 5 na. Gusto nyo, wag na tayo makyat. Doon na lang tayo doon sa ano. Pwede naman. Tingnan namin kung aabot pa kami sa isa pang hit. Kasi alas 5 na eh. Medyo parang sobrang dilim dito pag gabi. Kasi walang kailaw-ilaw, tsaka liblib talaga siya. Para siyang bypass ng mga
taga taas, taga kabilang barangay. Pero dito sila dumadaan. Yun so far okay naman yung run. Masaya. Tsaka yun, yung bike, okay na okay yung bike. Wala akong masabi. Nakita nyo si KD, shoot sa rats. Buti na lang may nakita akong linya. Munti ko na siyang masagasaan. Pero okay naman siya. Wala namang galos. Magpapahinga lang kami dyan sa may sa may berm. Ewan namin kung titira pa kami ng isa pa or siguro wag na lang. Gabi na biglaan din kasi yung ride namin kaya yun. Tignan natin mamaya kung mangyayari. Ayun. Natapos ang napaka sarap na lusong. Ahon naman tulak. Pinata kami aabot sa second hit. Dapat dito. Dito na kami. Wala na, isang hit lang talaga tapos session doon sa doon. May mga may drop doon, may jumps. Kakarating lang ni Jackie pero alis na kami. Nagyan kami tropa. Pagpahingayin niyo naman ako. Huwag na. Grabe. Ito pala Vitar Co Flow Snap from Ninong Jackie. Yan, kesa naman maging crunchy sa bahay nila. Jackie. Yan, sobrang ganda. Parang DHF. Yan. Sheesh. Coach Jackie. Okay guys, huwag niyo kalimutan yung every time na bababa. Hindi ko alam Basta yun, no? Punta na kami doon ulit. Tingnan natin kung anong gagawin namin doon. Hindi niyo pa ako pinako Sige, mamaya ulit.